lahat. Hi guys, so busy sila, hindi kami. Busy sila mag chop chop ng chop ng chop. Yeah. Magbalat, hindi mag-chop. So yes, nagbabalat sila ng skin ng isang prutas. Ay, prutas ko na rin. Grabe. Grabe na, wala kang ala. So, first time ni Jaden magbalat ng gulay na opo. Yan, nag-struggle siya. Ang gawa, hindi ko makayos. Ang dami kamukha. Chopping board. Chopping board. Hugas ka na ng plato. So, good morning sa lahat. Good morning pa ba? Good morning pa kasi 9 o'clock pa lang. 9:30. So, nagpe-prepare na po kami ng aming lulutuing ulam para mamayang tanghali. Ang ulam namin ay gulay na upo na ginisa sa sardinas. Diba? Kakain kayo niyan. Sino kumakain ng upo na ginisa sa sardinas? Ako. Lahat naman. Si Janbert lang yata yung ayaw. Ako hindi. Maarte ka pag hindi ka kumain ito. Benta kita sa ano? Benta kita sa mayamang Chinese. Super fried. Para kainin mo lugaw. Ma, hindi pa ito iula. Hindi ba ito yung ulo? Eh, Ang salita ng mga anak ko, Tagalog, Bicol. Kaya minsan Mama, hindi matatawa pa na lang ang ibang nakakarinig. O, tapon mo na sa labas. Walang sa... Hindi, ang lansa na sinasabi nyo, yung amoy isda, yung oily, hindi yung lansa. Depende na lang kung anong amoy. Ganito sa isda. Sige, tapon mo na. Hindi. Proud yarn. Yung printuan na yun, tita mo sa ng chicken. Ano mo hinati? Apat? O, pwede 4. Isa. Yan na dyan. Madilim at mauso kasi nagluto ako sa kahoy. Yung panggatong namin kahoy. Ano, sabi ni Ate Eve dyan, kuryente mo nasa na. Hindi na. Ang dami nating babayaran yan sa kuryente. Tsaka matagal dyan, may na yung kuryente ngayon. Ayun, dito kasi sa amin, mahina ang kuryente pagka ganitong oras. Palagi naman mahina. So, kailangan namin ng AVR para makapagluto sa mga makagamit ng mga appliances na malalakas sumatak ng kuryente. Itapon mo yan dun sa labas, be, yung hindi dinadaan-daanan na mantika na yan. Yes, chef na ako. Okay. Wala tayong sibuyas, may bawang na lang tayo. Bawang na lang nandito. Bibili tayo ng sardinas at sibuyas. Kailangan ko para makapagluto na. Ito, na naka-plastic na to. Galing to sa balasbas, nilagyan ng
pumupunta. So itong medyo matitigas-tigas na ang buto, tanggalin po muna. Ba't ito? Yan hindi na kailangan. Maitim ka. Mag-swimming. Ito yung maitim, be. Ito pa ng damit ko maitim. Hindi ka maitim. O ganito lang, malalaki. Malalaking hiwa. Yun na yun? Ito ganito yung paghiwa ng upo. Depende sa magluluto kung gusto mo naman maliliit. Pero ako gusto ko ganitong hiwa, malalaki. Kulay na upo na igigisa sa sardinas. Malay po ang camera ni Mama na Tirada. Hindi mo? Hindi mo? O, sige, Di halika ba na. may tsura mo dyan? Ikaw na magayat, oh. Ay, ma. Para matuto ka. Ganito. Ayan. Tapos pag medyo maano na yung buto, ganito yung buto, magulang na. Ito, yan, okay lang yan. Pag hindi pa matigas yung buto, okay lang yan makasali dyan. Itong ganito, oh. Ganyan. Tatanggalin mo. Wait lang, may parcel pala akong dumating. Saan na yung parcel po? Ito. So, may parcel akong dumating, 166 pesos ang halaga. Ito ay USB cord. Micro USB cord. Oh. Para dito sa dalawang ito. Kasi sira na yung charger nitong isa. So, nag-aagawan sila ng isang charger. Isa sila. Oh, akala ko sa'yo si Didi, Jacel. Ah. Sa'yo si Jakin. Yung sa'yo doon. Ako'y sa iyo lamang. Nag-assume. Ako'y sa iyo lamang. Kasi gusto ko kayo tig-isa para hindi kayo nag-aaway-away. Masakit sa tenga ng nanay pag may nagbabangayan, may nag-aaway. Kami nga ni Papa may iniwasan namin mag-aaway, di ba? Sa dami ng problema sa araw-araw, mag-aaway pa ba kami? Hindi, dadagdag pa sa sakit ng ulo. Kaya kayo, ayaw ko rin Alam, may may buto na naririnig pala. na ano. Okay lang yan. Alin yan? Okay lang yan. Ayaw ko rin silang naririnig na may nag-argue. Baldagulan. Kaya, yung halimbawa may lubat na isa, nagkasabay sila, nag-away sila sa charger. Ayaw ko yun. Ayaw ko nakakarinig, lalo na kapag nai-stress na ako. Ayaw na po nakakarinig ko yung argumento. Ano to? Kaparehas lang ito mama yung dati mong bilhin. Ibang brand to. Ito, ano yan? Benson. Benton? Nag-iilaw din yan? Ben? Hindi ko alam. Ay, ano niya. Charge. Maganda so, ano niya, oh. So, magluto muna kami para makakain na kami. Dahil nakakagutom na talaga.
Kasi pagising ko, naglaba ako. Pagkatapos ko maglaba, nag-asikaso ako punta sa shop para maghanap buhay. Para may makain tong mga ito. Diba? Tapos uwi ako dito, magluluto. Diyan sila na nga yung gatong ng sinaing. Ayusin po. Ayusin. Jacel. Hi guys. Kamusta?